Yo, what's up mga katabang? I'm back at welcome back uli sa aking channel. Ngayong araw na to ay meron na naman tayong bagong bus na i-update. At bago natin i-update, kumusta po kayo dyan? Kumusta ang inyong buhay? Wala ba kayong sakit? Wala ba kayong nararamdaman ngayon dahil may COVID pa rin tayo mga katabang? So ayun mga katabang, meron po tayong i-update ngayon at ito ay bago na namang labas ng isang bus. Siguro kilala nyo na to eh. Hindi ko alam kung nasakyan ko na to kung nung ako ay pumupunta ng Maynila, pero bago talaga to, bagong update nila sa kanilang biyahe pauwi ng probinsya. So ayun mga katabang, bago ko po simulan ang pag-update sa bus na to, at sana inyo nang na-subscribe ang aking YouTube channel, subscribe nyo na yan, huwag na kayong mahiya. At pindutin nyo ang bell notification para mag-update kayo sa aking bagong mga video mga katabang. So ay mga katabang, sa mga lumalabos po sa aking mga patalastas, sana po ay wag po natin i-skip dahil kumbaga tulong na rin sa bilang content creator. Nakakaiyang pero yun po ang aking hinihiling. Sana po wag po natin i-skip ang aking mga ads dahil dyan po gusto ko pong i-prove kasi ang aking pagbablog para pagatid sa inyo ng magandang mensahe. So ayun mga katabang, bago tayo magsimula, mag-i-intro muna tayo. Yo, what's up mga katabang, I'm back. Eto na nga ang i-update natin na bagong biyahe at kung anong bus ito. Ito pong bus na to ay ang RJ Cedillo Transport. Ayan po. Siguro kilala niyan, yung may drawing sa gilid na kangaroo. So ayun mga katabang, naglabas kasi sila ng bagong So ayun mga katabang, naglabas kasi sila ng bagong information about sa kanilang biyahe patungong Bicol at Samar at Leyte. So ayun mga katabang, ito pong biyaheng ito ay manggagaling mismo sa Cubao. Okay po. Ito pong babiyahing bus ay aircon po ito, aircon only itong babiyahing ito na si RJ Cedillo bus. Okay. From Cubao lang po ito. Ito po yung mga lugar na kanilang tatahakin, Tabaco, Legazpi, Daraga, Naga, Matnog, Bulan, Sorsogon. Okay po. Yan po ay dito lamang yan sa Bicol. At para naman po sa tawid dagat, ito lang po yung nakalagay dito sa kanilang info. From Cubao, Samar at Leyte. Yun po ang nakalagay lang dito na kanilang probinsyang tawid dagat na may biyahe. So ayun mga katabang, sa kanilang post po ay hindi po nakapost ang requirements. Hindi po nakapost kung magkano ang pamasahe. Pero po ayun, lagi kong sinasabi sa aking ibang mga vlog, sa ibang mga bus, nagbibigay po sila ng contact details para inyong tawagan mga katabang. Okay mga katabang, sa mga magtatanong po dyan kung magkano ba yung pamasahe, magkano po yung papuntang Bicol, Samar, Leyte, pasensya na po, wala pong nakalagay. At sa mga requirements naman, wala rin pong nakalagay kung ano ang requirements. Siguro ang gusto nila, tawagan nyo sila para doon na lang nila sabihin kung anong requirements at kung magkano pamasahe sa lugar na kung saan kayong lugar uuwi, kung Bicol man yan o Samar o Leyte. Ayun mga katabang, ito po yung contact number na kanilang ibinigay. Kunin nyo po ito at inyo nang tawagan para makapag-book kayo, o kundi kaya makapagbiyahe kayo ng mas maaga. Okay po, 0909 939 0743.
Ayan po yung contact number na ilinagay para sa inyong pagbubuk o pagtatanong kung ano ang kailangan na requirements mga katabang. Uulitin ko po, itong bus pong ito ay RJ Sidelo. Aircon lang po ito ha, baka sabihin nyo ordinary aircon lang po ito. So ayun mga katabang, ayan po ang bus na bagong-bago na naglabas ng kanilang information about sa kanilang biyahe. Sana po ay kayo ay natulungan ko about sa inyong gustong malaman tungkol sa bus na ito at sa mga pasahero na talaga nito na RJ Sidelio bus. Okay po. At ayun mga katabang, sana nakatulong sa inyo ang content na to sa inyong pag-uwi sa mga probinsya, lalo na kung uuwi kayo ngayong marami na naman piyestahan ang magdadarao sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas dahil January na, sunod-sunod naman ang mga pistahan yan. So ayun mga katabang, maraming salamat sa mga nanonood at nagbigay ng oras para panoorin ang video ko, at sana ma-share nyo rin ito at mag-comment lang po kayo sa baba kung meron kayong mga katanungan at meron kayong gustong ipa-update na ibang biyahe tungkol sa bus o kung saang lugar. Kung gusto rin nyo po magpa-shoutout, i-comment nyo lang po yan sa baba mga katabang, at panabasa ko sa sunod ko pong vlog ay i-shoutout ko kayo. Maraming salamat po sa mga aking subscribers na patuloy na nanonood sa aking mga video. Pasensya na po kung medyo pangit ang aking background kasi po ay wala pa akong medyo improve sa paggagawa ng video dahil wala pa akong green screen na magagamit, kaya dito muna ako sa may magandang lugar. Kitang kita yung nyug tsaka mga kahoy. So yung mga katabang, sana po ay hindi nyo makalimutan na isubscribe ang aking channel, Greg Katabang Travel Update. At ayun na nga, maraming salamat po sa panonood nyo. Sana nakabigay ako ng magandang mensahe about sa video. Sana ay nakabigay ako ng magandang mensahe about dito sa biyaheng ito patungong Bicol mga katabang. So ay mga katabang, hanggang dito na lang ang vlog na to. See you my next vlog, at sana nandiyan pa rin kayo para sa akin. Salamat sa pagsuporta nyo. So bye bye na, ingat kayo lagi ha, bye bye.